Si Paul ay isang matagumpay na programmer na kumikita ng milyon-milyong dolyar sa pagsusulat ng software. Nagbakasyon, ang lalaki kasama ang kanyang girlfriend na si Barbara at mga kaibigan na sina Vicky at Howard. Sila ay sumakay sa isang yati malapit sa Spain. Matapos magising mula sa isang bangungot kung saan siya ay inatake ng isang babaeng isda, nakipag-away si Paul kay Barbara. Hindi siya nasisiyahan sa kanyang sigasig sa trabaho at itinapon sa tubig ang laptop ng lalaki. Sa sandaling umalis si Vicky patungo sa cabin, isang kakilakilabot na bagyo ang tumama sa mga nagbabakasyon. Sinubukan ni Howard na lumayo sa mga bato, ngunit ang kanilang yati ay nabangga. Nabasag ng mga bato ang ilalim, na naging sanhi upang masugatan ni Vicky ang kanyang binti, at hindi siya mabunot palabas sa kahoy. Gumamit si Paul ng flare gun para makuha ang atensyon ng mga tao sa dalampasigan, ngunit hindi ito nakakatulong. Sumakay ng rubber boat ang mag-asawa at pumunta para humingi ng tulong. Sa daan ay nabangga din ang bangka sa isang bahura at nagsimulang makapasok ang tubig. Maya-maya ay napatay ang motor kaya itinapon ng mag-asawa at ginamit ang mga sagwan. Nahihirapang makarating sa nayon, lumingalinga si na Paul at Barbara at hindi maintindihan kung saan tatakbo dahil ganap na naliligaw ang paligid at walang kaluluwa sa mga lansangan. Nakarinig ng tunog na nagmumula sa isa sa mga busali, tumakbo ang mag-asawa roon at nakita ang lokal na simbahan ng Orden ni Dagon, isang mystical sect na sumasamba sa isang divine being. Nagulat si Paul dahil napansin niya sa mga dingding ng simbahan ang parehong simbolo na nakita niya sa kanyang mga panaginip. Matapos makipagkita sa isang pari, humingi ng tulong ang isang batang mag-asawa habang ang kanilang mga kaibigan ay napadpad sa isang nasirang yete na inaanod sa dagat malapit sa isang bahura. Ang manggagawa sa simbahan ay hindi makakatulong ngunit nag-aalok na makipag-ugnayan sa mga lokal na mangingisda. Pumayag silang pumunta sa yati pero isang tao lang ang pwede nilang isakay. Nagpa si sina Paul at Barbara na maghiwalay upang matulungan ng lalaki sina Vicky at Howard at ang babae ay pumunta sa pulisya para humingi ng tulong. Matapos aksidenteng masugatan ang kanyang kamay sa panginisda, si Paul na may sakit at dugo ay pumunta upang tingnan kung matutulungan niya ang kanyang mga kaibigan. Ipinaalam ni Hill, ang pari, kay Barbara na maaari siyang pumunta sa nag-iisang hotel sa nayon kung saan madali niyang matawagan ang istasyon ng pulisya na matatagpuan sa kalapit na bayan. Bago umalis, napansin ng batang babae ang isang lamad sa pagitan ng mga daliri ng pari na parang palaka, ngunit sinisikap na huwag ipagkanulo ito. Habang naglalakad sa mga walang laman na kalye, si Barbara ay nanonood ng may takot sa mga kakaiba at kahinahinalang tao na gumagawa ng mga nakakatakot na tunog. Nang matagpuan ang hotel, nakilala niya ang porter at humingi ng tulong sa kanya, ngunit ang lalaki ay tahimik na parang hindi pinapansin siya. Pagkakuha pa lang ng babae sa telepono ay sinalakay siya ng receptionist. Pumupunta rin dito ang pari, ngunit imbes na tulungan si Barbara, huhulihin niya ang kapuspalad na babae. Dumating si Paul at ang mangingisda sa nasirang yati at nagmamadaling iligtas ito. Pagdating sa cabin, nakakita siya ng mga duguang damit sa ilalim ng flashlight. Vicky at Howard ay nawala ng walang bakas, at ang kanilang kapalaran ay hindi alam. Pagbalik sa dalampasigan, nakipagpulong si Paul sa isang manggagawa sa simbahan, at nalaman na ang kanyang kasintahan ay pumunta sa isang Navy Village para tumawag ng pulis at babalik pagkalipas ng isang oras. Maaari siyang maghintay para sa kanya sa hotel kung saan mabait silang bibigyan siya ng isang libreng kwarto. Nakipagpulong sa isang malungkot at tahimik na receptionist, napansin ni Paul ang mga hiwa sa kanyang lig na parang hasang ngunit sinusubukang huwag ipagkanulo ang mga ito. Dito niya nakita ang lighter ni Barbara, at napagtanto niyang nakapunta na sa hotel na ito ang kanyang kasintahan. Nang matanggap ang susi ng silid, pumunta ang lalaki sa ikalawang palapag at natagpuan ang kanyang sarili sa isang katakot-takot na silid. Lahat ay kakilakilabot dito, mula sa pag-aayos at muebles hanggang sa rusty plumbing. Maya-maya, napansin ni Paul si Barbara na pumapasok sa silid ngunit sa halip ay nakakita siya ng isang ganap na kakaibang babae na dating lumapit sa kanya sa panaginip. Pagkagising, dumungaw ang lalaki sa bintana at napansin ang isang pulutong ng mga hindi pala kaibigang tao na handang salakayin ang hotel. Kinakalawang ang kandado ng pinto, kaya dalidaling tinanggal ni Paul ang trangka mula sa katabing pinto at hinarangan ang pasukan, napagtanto na papasukin na ng mga kakaiba at baliw ang silid. Kumakatok ang lalaki sa pinto sa next room. Habang sinusubukang harangan ang pasukan, napagtanto niyang wala siyang pagpipilian at tumalon sa bintana, nasugatan ang kanyang binti. Sinubukan ni Paul na magtago at napansin ang isang kotse na may pinuno ng nayon na dumating sa hotel na nagbibigay sa mga tao ng mga bagong order. Nagtago sa mga balat ng mga hayop, nahanap ng lalaki ang walang buhay na katawan ni Howard at napagtanto na nawalan siya ng kanyang matalik na kaibigan. Papalapit na ang mga kalaban at kailangang kumilos kaya gumamit si Paul ng lata ng gas at nagpaputok ng apoy upang makihalubilo sa karamihan. Nagtatago sa sulok ng isa sa mga busali, hindi sinasadyang nakilala niya ang isang lokal na alkoholiko at nagtago sa kanyang lungga. Nagtatago mula sa isang taong may kapansanan na gumagapang sa malapit. Ipinaalam din ni Ezekiel kay Paul na namatay sina Barbara at Vicky, at siya lang ang nakatira sa nayong ito. Nakakakilabot ang katotohanan dahil ang mga naninirahan sa nayon ay mga sekta namin. Nasa loob ng maraming taon ay sumamba sa Diyos ng Mundo sa ilalim ng dagat si Dagon, na nakatira sa kailaliman ng dagat kalahating siglo na ang nakalilipas. Ang mga naninirahan sa nayong ito ay nakaligtas salamat sa panginisda, ngunit sa ilang mga punto, ang lahat ng isda ay nawala. Pagbalik mula sa mahabang paglalayag, ipinaalam ni Kapitan Kambaro sa mga tao na mayroong isang Diyos na dapat sambahin upang maitama ang nakalulungkot na sitwasyon. Ang mga taganayon ay nakinig sa kanya, at hindi nagtagal ay ginantimpalaan hindi lamang ng isda kundi pati na rin ng ginto. Nilalasing sila nito, at tinalikuran ng mga tao ang kanilang pananampalataya sa Panginoon, sinisira ang lahat ng bagay sa simbahan na nagpapaalala sa kanila tungkol sa kanya. Binawian nila ang buhay ng isang pari, at ginawang tahanan ng Order of Dagon ang gusali, kung saan nagsimula silang sumamba sa isang bagong Diyos. Maya-maya, nawala ang ginto, at nagpasya ang mga tao na ayusin ito sa pamamagitan ng paghahain kay Dagon. Ang una ay ang mga magulang ni Ezekiel na ipinadala upang punitin sa kailaliman ng dagat habang sila ay patuloy na nanampalataya sa Diyos. Sa kasalukuyan, ang lahat ng mga taga nayon, sa isang paraan o iba pa, ay mga inapo ni Dajen na may pagkahilig sa mga babaing makalupang. Nagulat si Paul sa katotohanan, ngunit higit sa lahat gusto niyang makalabas ng nayon ng buhay. Nang malaman na ang kotse ay pagmamay-ari ng pinuno ng nayon, maaaring hirami ni Javier ang lalaki habang ang isang lasing ay pumupunta sa kanyang bahay. Sa sandaling ang lalaking nakasaklay ay pumunta sa kanyang bahay, inilipat ng matanda ang atensyon ng mga bantay sa kanyang sarili. Samantala, pumasok si Paul sa kotse at sinubukang paandarin ang makina ng walang susi. Sa pamamagitan ng hindi pagpili ng tamang mga wire, hindi niya sinasadyang iyon ang sungay na umaakit ng hindi kinakailangang pansin. Inatake siya ng mga gwardiya, ngunit nagawang basagi ng lalaki ang salamin at nagtago sa loob ng bahay ni Javier. Nagtago mula sa nakakainis na mga taganayon na gumagawa ng nakakatakot na mga tunog, nagtago si Paul sa isang kwarto sa ikalawang palapag at nakilala ang isang batang babae na nananaginip sa kanya sa lahat ng oras na ito. Masayang tinanggap ni Ishia ang lalaki, at ipinagtanggol siya sa harap ng mga gwardya, sinabing walang mga estranghero sa kanyang silid. Nang kumalma na si Paul, hinalikan siya ng dalaga. Ang lalaki ay handa na para sa higit pa, ngunit sa kakilakilabot, napagtanto niya na si Yoshia ay isang halimaw na may mga galamay ng octopus sa halit na mga binti. Mabilis na tumakbo palayo si Paul at sinubukang umalis ng bahay, ngunit nabangga ang driver. Matapos talunin ang lalaki, kinuha niya ang kanyang susi ng kotse at sinubukang tumakas. Ang mga tagasunod ni Dagon ay patuloy na pinalibutan ang kotse, at si Chase Paul, sinusubukang pigilan siya sa anumang paraan na magagamit. Sinusubukang iwasan ng isang banggaan sa maraming biktima, ang lalaki ay napunta sa isang aksidente. Pagkababa niya sa sasakyan, inatake siya ng maraming taganayon. Nagtagumpay si Paul na lumaban gamit ang takip ng gulong. Pagkatapos ay nagtago siya sa isang luma at bahagyang baha na bahay. Tila ang lahat ng panganib ay nasa likod niya, ngunit sa lalong madaling panahon ang lalaki ay nakarinig ng mga kakilakilabot na tunog sa likod niya paglingon niya, nakita niya ang isang palaka, at itinapon ito sa tubig upang hindi mapansin ang kanyang sarili. Pagkalipas ng isang minuto, isang maliit na batang lalaki ang lumitaw sa silid at nagsimulang sumigaw para sa mga taganayon na mahuli ang takas. Sinubukan ni Paul na isara ang kanyang bibig, ngunit agad siyang inatake ng isang halimaw na may mga galamay sa halip na arms. Dahil malakas, binugbog ng villager ang lalaki, at sinubukang lunurin siya sa banyo. Matapos tanggalin ang takip ng banyo, binasag ito ni Paul sa ulo ng lalaki, at lumabas ng bahay sa pagtatangkang maghanap ng bagong taguan. Dito, nahuhuli siya na may dalang panginisda at nahuli. Maya-maya, nagising si Paul at nakita si Barbara sa harap niya. Buhay pala sila ni Vicky, ngunit may ginawang masama sa kanila ang mga taga roon kaysa sa sinasabi ng matanda. Ang bihag na si Ezekiel ay nagsinungaling kay Paul, ngunit dahil lamang sa ayaw niyang malaman niya ang katotohanan. Sa katunayan, ginagamit ng mga taga ang mga batang babae upang magsagawa ng isang espesyal na ritual kung saan ginagamit ni Dajen ang mga batang babae upang magkaanak. Umusbong mula sa kailaliman ng dagat, ginawa niya ito kay Vicky na nawala ang kanyang nasugatan na binti kay Barbara, ang susunod sa kanyang listahan. Ginagtagal, napansin ni Paul na ang kamalig na naglalaman ng mga bihag ay napapaligiran ng isang pari at iba pang mga taga nayon. Ang lalaki ay walang balak na sumuko at nagtatago sa likod ng pinto upang salakayin ang manggagawa sa simbahan. Sa pagpasok sa the fray, mabilis na nabigo si Paul dahil ang mga lokal ay armado at lubhang mapanganib. Sinubukan ng matandang sina Ezekiel, Barbara, at Vicky na tulungan ang lalaki at lumaban din, ngunit natalo dahil mas mababa sila sa mga kalaban at numero. Napagtanto ni Vicky na ang isang masamang produkto ng elementong C ay nasa kanyang tiyan. Dahil sa ayaw niyang manganak ng halimaw, dinampot niya ang isang kutsilyong nakalatag sa malapit at kitilin ang sarili niyang buhay. Maya-maya, kinadena ng pari at ng dalawang katulong si Paul at ang matanda. Ang lalaki ay isang matagumpay na programmer, at nag-aalok ng isang check para sa isa 0 milyong dolyar para sa kalayaan, ngunit walang interesado sa pera dito dahil mayroon silang maraming gold. Ang mga mukha ng tao ng mga sekta ay pandaraya na ninakaw nila sa ibang tao. Sa ilalim ng mga maskarang ito ay nagtatago ang mga nguso ng isda na natatakpan ng kumikislap na mga dugtong na parang uod na ikinatakot ni Paul hanggang sa mamatay. Sapat na ang kasalanan ni Ezekiel sa harap ng mga naninirahan sa lungsod, kaya pinarusahan muna siya ng pari, at pagkagawa ng ilang paghiwa gamit ang gintong kutsilyo, inalis niya ang mukha ng lasing. Si Paul ay susunod sa linya at handa na para sa hindi maiwasang wakas, ngunit dumating si Rasya sa oras upang pigilan ang pari. Naiwan mag-isa sa lalaki, ipinalam niya sa kanya na walang sakripisyo sa loob ng isang taon, at galit na galit si Dagan sa kanila. Hiniling ni Paul na palayain si Barbara, ngunit hindi magawa ng mga taganayon dahil kailangan nila siya para sa ritual. Ang lalaki ay handa sa anumang bagay kung ang kanyang kasintahan ay kahabag-habag, ngunit ang siya ay hindi mapipigilan dahil si Paul ay mananatili sa kanya magpakailanman. Sa sandaling umalis ang batang babae na may galamay, ang lalaki ay pinakawalan at humawak ng dalawang gintong kutsilyo, nagpadala siya ng dalawang katulong na pari sa kabilang mundo. Pagkatapos nito, kumuha siya ng isang manggagawa sa simbahan na nagpapadala sa kanya sa Diyos. Napagtanto ni Paul na walang ibang maasahan at nagpasya na iligtas si Barbara. Kumuha ng isang kanister ng gasolina, pumunta siya sa simbahan at nakita ang pasukan sa basement sa likod ng isang lihim na pinto. Sa pagpili ng isa sa dalawang landas sa underground labyrinth, Umaasa si Paul na pinili niya ang tama. Samantala, tinutuya ni Osia ang kapuspalad na si Barbara at gumawa ng mga hiwa sa kanyang katawan gamit ang isang gintong talim. Pagkatapos nito, ikinadena ang dalaga at ibinitin sa isang malalim na balon. Ang mga taganayon na nagtipon para sa paghahain ay nanunood ng may kaba at naghihintay sa paglitaw ni Dagon. Sa sandaling ang mga patak ng dugo ni Barbara ay bumagsak sa tubig, inihagis ni Osia ang isang gintong piramid sa well. Ang pagtawag sa isang banal na nilalang nang makitang ang tubig ay nagsimulang kumulo at umitim. Ang tulong ni Osia ay nagpababa kay Barbara sa ilalim ng balon. Dumating sa lugar ng sakripisyo at sinusubukang pigilan ang nangyayari. Para magawa ito, gumagamit siya ng gasolina at lighter, naghahasik ng kaguluhan at gulat sa mga villagers. Habang sinusubukang makatakas ng mga sektarian mutan, inilabas ng lalaki ang babae mula sa balon at nakitang nababalutan siya ng itim na putik. Hiniling ni Barbara kay Paul na kunin ang kanyang buhay, ngunit hindi ito kaya ni Paul. Sa lalong madaling panahon ang kakilakilabot na diyos na si David ay lumabas mula sa tubig at kinaladkad ang batang babae sa kailaliman ng dagat na may mga galamay, na naiwan lamang ang kanyang mga kamay sa crossbar. Sinubukan ng mga lokal na talunin si Paul at parusahan siya sa nangyayari, ngunit pinigilan sila ni Lucia. Dumating din dito si Javier at nakilala ang anak niya sa lalaki. Ang nangyari, ang ina ni Paul ay asawa ng isang halimaw at tumakas upang bigyan ang kanyang anak ng mas magandang buhay. Papalapit sa nayon, nagsimula siyang magkaroon ng kakilakilabot na mga panaginip habang ang kanyang tahanan ay sumenya sa kanya. Ayaw paniwalaan ni Paul si Javier sa kanyang nakakatakot na mukha ng pugita, ngunit nakita niya ang mga bukas na hasang sa kanyang katawan at napagtanto niya na totoo ito. Ang siya ay hindi lamang isang kapatid na babae kundi maging ang magiging asawa ni Paul. Ang lalaki ay hindi gustong mamuhay sa ganoong katotohanan at sinusubukang kunin ang kanyang sariling buhay. Sa pagliligtas sa kanya, itinulak niyo siya si Paul sa tubig upang patayin ang apoy. Nang mahimalang nakaligtas, napagtanto ng lalaki na siya ay kapareho ng ibang mga taga na kaya tinanggap niya ang kapalaran at tumulak palayo kasama ang kanyang magiging asawa patungo sa lungga ni Dagan.